nagkaroon ang prosesyon sa Biyernes Santo na kuna na lawas ng Jesus sa una na samdan sa Biyernes alas 5:41 karon tuyok ito sa sapat malusog na sa sinulan magkain sa mga tao prosesyon Jesus namatay sa oras at alas 6 inay ang daloy sa posisyon sa pagdating sa mga tao. Magkaano kayo ang mga tao nagiya sa simbahan sa plaza. Sa dito ang sarong sa pulisan lipat president lipat President Joseph Bacon